Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Mga kapatid, sa misang ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Escolastica, Birhen at Dalaga. Yalay natin ang misang ito para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Mayor Rene Maglangke, para sa pagpapasalamat sa special intentions ni Mayor June and Gente Tangco, Prime Group, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, para sa special pagpapasalamat ni Erica at Michael Garcia, para sa ating mga frontliners, lalong-lalo ng ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tantan, Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondo. Papasalamat ni Roxanne Lacerna, pagpapasalamat sa kapanganakan ni Doy Bondok, para po sa Special Intensive Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Governor Dennis and Ms. Yoli Pineda, Vice Governor Lilian, Mr. Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres, Eugene and Grace Nicdao. Alalahanin natin, ipanalangin natin ang mga kapatid nating may sakit sa kagalingan ni Sir Roy Songco, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Mang Norma Balatbata, Mang Norma Cabrera, at para sa kalulatian ng kaluluwa ni Maurino, Brihido, at Father Larry. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, buong galak mo naming pinarangalan ang alaala ni Santa Escolastica. Ang pagtingin namin sa Kanya bilang huwaran sa katapatan ay magbunga nawa ng aming pagkakaroon ng maasahang pag-ibig sa aming paglilingkod sa iyo at sa pamumuhay na walang maliw mong kagalakan. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Nang likhain ng Panginoon ang lupa at lahat ng bagay sa langit, wala pang anumang halaman o pananim sa lupa, sapagkat wala pang ulan noon at wala pa ring magsasaka. Ngunit mayroon ang bukal ng tubig na dumidilig sa lupa. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, hiningahan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Naglagay ang Panginoon ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silangan, at doon dinala ang taong kanyang nilalang. Pinasibol niya roon ang lahat ng uri ng kahoy na nakalulugod sa paningin at masasarap ang bunga. Sa gitna ng halamanan, naroon ang punong nagbibigay buhay at ang punong nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Inilagay ng Panginoon ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pangalagaan at pagyamanin. Sinabi niya sa tao, "Makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakanin ang bungang iyon.
mamamatay ka kapag kumain ka niyon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay. Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay. Pinupuri ka poong Diyos nitong aking kaluluwa. O Panginoong aking Diyos, kay dakila mong talaga. Ang taglay mong kasuot ay dakilarit marangal pa. Nabatbat ka, poong Diyos, ng liwanag na maganda. Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay. Lahat sila'y umaasa, sa iyo ay nag-aabang, umaasa sa pagkain ng kanilang kailangan. Ang anumang kaloob mo ay kanilang tinatanggap, mayroon silang kasiyahan, pagkat bukas ang iyong palad. Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay. Natatakot mga matay kung kitlid mo ang hininga, mauuwi sa alabok pagkat doon mula sila. Taglay mo ang katangiang buhay nila ay ibalik, bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, "Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nakakapagparumi sa kanya sa mata ng Diyos, kundi ang mga nagmumula sa kanya. Ang may pandinig ay makinig." Iniwan ni Jesus ang mga tao at nang makapasok na sa bahay, siya'y tinanong ng kanyang mga alagad tungkol sa talinghaga. "Kayo man ba'y wala ring pangunawa?" Tugon ni Jesus, "Hindi ba ninyo alam na hindi nakapagpaparumi sa tao ang kinakain niya, sapagkat hindi naman pumapasok iyon sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at pagkatapos ay idudumi." Sa pagsasabi nito'y para nang ipinahayag ni Jesus na maaaring kanin ang lahat ng pagkain. Nagpatuloy siya sa pagsasalita. Ang lumalabas mula sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos, sapagkat sa loob ng puso ng tao nagmumula ang masamang isipang nag-uudyok sa kanya ng makiapid, magnakaw, pumatay, mga lunya, mag-imbot at gumawa ng lahat ng kabuktutan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, kapalaluan at kahangalan. Ang lahat ng ito'y nanggagaling sa puso ng tao at siyang nagpaparumi sa kanya. Mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sino daw po ang pinakamalinis na tao? Sino ang pinakamalinis na tao? Ang Amerikano, ang Hapon, o ang Pilipino? Sinasabi nila napakarumi daw ng Pilipinas. Napakarumi daw ang daming basura sa Pilipinas. You would go to Los Angeles, in the freeways of Los Angeles, makikita mo po isang sopa nasa highway, isang kama nasa freeway. Nakakita na ba kayo ng kama o sopa na nakatapon sa NLEX? Wala po, di ba? Nakakita na ba kayo ng kama o sopa
O refrigerator nakatapon, o TV nakatapon sa NLEX. Wala po. Maglakad po tayo sa NLEX, walang basurang nakaipon kung makikita natin. But you go to Los Angeles, to the primary states of the United States, makikita po natin basura. Punta kayo ng Europe, sabihin natin malinis sa Europe. Pagpasok mo po sa Paris, makikita mo ang iba't ibang graffiti. Again, sa downtown Los Angeles, sabi nila, pagpasok mo, alam mong nasa Los Angeles ka na kasi iba na yung amoy ng hangin because of pollution. Same is true in Manila, sabi nila. Sinong pinakamalinis? Sabi nila yung mga Hapon po. Punta po kayo sa Japan, tingnan nyo yung kanal nila, malinaw. Yung kanal na po, malinaw ang tubig sa kanal. Pero hindi po, pinakamalinis pa rin ang Pilipino. Bakit? Ang Amerikano hindi man naliligo, lalo na pag winter. Yung mga European, yung mga Italiano, Diyos ko. Kaya nga, puro pabango sila. Marabo, puro pabango. Di naliligo. Pinakamalinis pa rin ang mga Pilipino. Alam nyo bakit? Kasi yung tinapay nila, linilinis pa sa kape bago kainin. Anyway, sa mga Hudyo po, at sa mga Israelita, sa mga Hudyo, in general, napakarami pong mga batas tungkol sa kalinisan, lalong-lalo na sa pagkain. So, impure foods, hindi po nila kinakain yan. Kaya nga po, merong tamang paghugas ng mga pinagkainan o kakainin galing sa palengke, binili. May tamang paghugas ng karne, ng gulay. May instruction po dyan sa mga Hudyo. Ganon din po siguro yung nakuha ng ating mga kapatid sa ibang pananampalataya. Na kung minsan may mga kapatid tayo na hindi kumakain ng ganito, baboy, ng ganyan, hindi po kumakain, ng dugo, hindi po kumakain, wala silang Pasko, hindi sila naniniwala sa mga santo, pero nakikipamiesta sila. No po? So kung titingnan natin, yun yung kanilang sinasabi, iniiwas nila ang sarili nila sa iba't ibang maruruming pagkain. Generally, titingnan natin, nanggaling po yun sa mindset at sa kultura ng mga Hudyo. Na kung titingnan natin sa Ebanghelyo, yun po ang punto ng Panginoon. Ang sabi niya, hindi ang pumapasok sa bibig ng taong nakakarumi. Alin? Kundi ang lumalabas sa kanyang bibig, sa kanyang isip, nanggagaling sa kanyang isip, nanggagaling sa kanyang puso. Hindi ang kinakain niya, kundi ang lumalabas sa kanyang bibig, lumalabas sa kanyang isip, nanggagaling sa kanyang puso, yan po ang nakakasama sa tao. Marami na po tayong karanasan kung minsan kung ang isang tao ay gusgusin, ay hindi natin pansin. Mas pinapansin natin yung maganda yung suot, presentable, no? Maganda yung kanyang mamahalin yung kanyang itsura. Yun po ang lagi nating pinakikinggan. O yun yung lagi natin tinitingnan. Mamahalin ito. So, yun yung inaasikaso natin. Pinapasantabi natin yung mga marurumi. May kwento po ng isang Jesuita, yung nasirang Father Roque Ferriols. Si Father Ferriols po ay isang pilosopo. One of the great Filipino philosophers. Is a Jesuit. Nagbibigay po siya ng talks. Minsan, meron siyang talk sa isang malaking hotel sa Manila. Si Father Ferriols po, nakabarong, nakapantalon, pero nakachinelas o nakasandals tulad ko. Lagi po yun, nakapolo barong, nakasandals. Because of his Jesuit religious orientation. Tapos nun, pagdating po sa pinto, tapos matanda na, gusgusin. Pinigilan siya ng gwardya.
Sabi niya bawal siya doon dahil sa kanyang bihis. Siya yung guest speaker, guest of honor and speaker, siya yung lecturer. Ayaw siyang papasukin. Ang ginawa ni Father Periols, nag-French o German, halo-halo. French, German. Tapos, pinapasok ng gwardya dahil nagsalita ng ibang lengguwahe. Ano po? Kung minsan, tayo, our being judgmental, yung pagpaningin natin sa ibang tao, ang nagiging sanhi ng ating pagkakasala. Sino pong tao dito sa inyo? Sino ang tao dito sa inyo? Ano kayo, mga pusa? So, ibig sabihin, nakakapag-isip po kayo ng masama. Nakakachismis kayo ng masama sa iba. Sumasagap din kayo ng chismis. Sometimes, nakakapagsabi din kayo ng chismis na masama sa iba. Di po ba? Oh, congratulations. Tao po kayo. Tao kayo. Pero hindi tayo dapat manatili doon. Kundi tinatawagan tayo na kung titignan natin, pagsikapang maging malinis yung ating puso at kalooban. Kasi ang kalinisan ng puso at kalooban ang siyang magiging batayan sa atin. Hindi ang bihis, hindi ang itsura, kung mamahali ng itsura mo o hindi, kundi ang kalinisan ng puso at kalooban. Anong lagi ko pong sinasabi sa inyo according to Beatitudes? Blessed are the clean of hearts, for they will see God. Naway panatilihin natin, tayo man ay tao, nagkakamali, nag-iisip ng masama, nakagawa ng hindi maganda, nakapagsalita ng hindi maganda sa kapwa, nakagawa ng hindi maganda sa kapwa, pero hinahamon tayo na magkaroon ng isang malinis, magsikap na magkaroon ng isang malinis na puso at kalooban. Dahil ang taong may malinis na kalooban ay sigurado makikita niya ang Diyos. Amen? Amen. Manalangin kayo mga kapatid, na ating alay ay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming makapangyarihan, sa iba't ibang pagbabago sa daigdig, ikaw naway aming paglaanan ng buo naming sarili pakundangan sa iyong binigay, nahuwaran naming banal na si Santa Escolastica na umako ng hamong nilalaman ng mabuting balitang tinuro ng iyong anak sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaas ninyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ng marapat na kay aming pasalamatan, amang makapangyarihan sa lahat, sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon.
Ngayon ikinagagalak naming may banal na tao na nagtatalaga ng sarili sa anak mong si Kristo upang ipamalas nila ang paghahari mo at maakit ang kapwa na manalig sa iyo. Ngayon sa amin ibinibigay ng iyong anak na minamahal ang kabanalang iyong taglay at angad mong kantin ng tanan. Ito ang pinanggagalingang amin ngayong nililingon. Dito mo rin nais na kami makarating at humantong. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan, Santo. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyan tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang katawan na may hahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunay, nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo-dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang karis ang kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Pamalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et debite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Hinihiling namin na kumedya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, Diyos, sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinanabakan dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin sa Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you.
Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo. Tayo tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen. Amen.
Horacio Emperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipagagya mo sa sakit na dulot na COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ang pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Birhen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasin Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapalakas ng banal ng pakikinabang ay matutunawa kay Santa Scholastica para hanapin ikaw lamang at akuin ang bagong pagkatao sa aming pamumuhay sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ay ang kapistahan ng Birhen de Lourdes at araw po ng mga may sakit. Yung pong mga hindi na makapunta o bawal pumunta na may sakit, kung meron po kayong kapamilya, mangyaring kayo po ang magsimba para sa kanila. At mangyari pong kung hindi naman po talaga makapupunta, ay magsimba po sa ating live streaming bukas. Meron po tayong live streaming sa misa natin bukas, parangal sa Birhen de Lourdes at pagpapanalangin para sa mga may sakit. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain rin. kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, ama, anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po sa inyo lahat. Gandang Maraming gabi salamat. po.